Si Kristo namatay, na nag-vlog na ay. Maglibog ka no, nagamanan si Kristo, ganun namatay. Gamanan si Kristo, ganun nagsakit. Si Job, si Lazaro. Mao lagi na karon pa mga kasabot. Si Kristo giluwas ta niya sa atuang pagkabakakon away kaya na-spoil ang tao. Tungod sa nanudlo pod kay sila po nagpatay ni Kristo, gitudloan pod gihakot inon dito sa impierno kay gisaaran anang sakramento. Saaran anang rebulto. Dilimbahon ni kay ka. Managhakot lagi mo sa impierno. Ito is Manila. Sa mga taong wala lamang, ito is ba, gibali nila si Pedro. Sila naman po yung Pedro. Oh, ikaw. Anong kawatan mo ka sa una? Yeah. Karon nakakita mo silot, karon pamaninaw mo na ko. Tanaw lang sa mga lugar sa Lampayan, no? Daga ko na ayo. Tungod kay nagwali ko sa tinuod, di sila maminaw na ko. Bisa ka na nagdisko. Mga reliyoso na. Di na maminaw na ko. Kaya saligman na sila silang kabag pari o mga kisay nagwali niya diha. Na maluwas. Nagtinigbasay mo. Yan, nani mo na ako. Karon. Dito mo sa inyong lugar. Ha? Ikaw pa dahil reliyoso po ka. Lalong kanina sa inyong pare. Ikabag niya ito. Wala. Tinamali mo na ako. Hindi ko makaluwas niya. Naglisod mong ganit ko sa mga katawan na diri. Kaya pangumad karon buntag na. Buntag na sila. Iya-iyahay nagtalikod. Iya kaya kalibutan karon. Dili naman iya ni Kristo. Ang may kumbaon sa kalibutan kaway sa Diyos niya. Daghang pare. Mga pastor karon nagwali. Kaway sa tungang urtan. Mga pastor. Nalisunod ni Kristo. So mamatay yun ka. Una ka manangit. Mga itong bata ng lima. Naglibog ko. Kaya ang si Kristo namatay. Gamanan man ka siya. Tungod kay magpakamatay siya. Tungod sa itong pagkapakasala. Kaya kabuhat ka panglibak na to. Kamalikas. Gamit ka kung Virgen Maria niya bata. Nagpatay man ta sa itong kagaling na sana. Mano man, sunod mo ni Kristo. Mukantos. Nagpabunyag man mo. Di ba? Pwede sila naman katuig ang kalutan. Muna karon, nagbunyag ko sa kalay sa Espiritu. Biyain ninyo ang inyong pagtulunan. Nga maway makaluwas na inyong pari, ang wali ninyong gisamahan o ginikan, ano ka ako. Muna nagsulti ko karos tinood. Sa tinood lang, gisama ka na ka. Kung ako si Kristo, kung pari ako niya, gusto kong mamatay mo, nagpakamatay siya sa cross. Kaya nakita mo niya, puti, hasula ang tao. Tungod sa gabo. Nawa, magsakit ka. Magsakit sila, masip-sip na ako. Kay Diyos noon ko, tagaan ako gamay, no, kaya ko ilang pantosan. Pero dito sa nagwali, yung nagdaig-daig, subornuhan pa nila. Labi ng dako ka, politiko ka, kurakot ka, subornuhan pa, lilipong, minilyon. Ako kay Diyos noon. Kaya Diyos naman po na sila. Minaduan sa Espiritu. Patyon ko nila din. Isa na ko isulti na kontinuat. Di na ko, tigubon ako. Patyon ko nila. Kaya dili man sila gusto mabuhay ang ilang Diyos. Sakit kayo. Sakit. Karangaw ko na mga pare. Kung isulti na ako. Kubana na sila. Pakurangan na sila. Nabay magbalanta si Cardero. Mag-isulan. Lagi. Kamutanan dia. Ano yun? Kasagaran yung Katoliko, no? Di lagi. Ikaw. Ha? Ipadista ka? Nagwali ninyo. Los, itong buotan, ha? Muna akong ingat. Ang buotang pare, buotang pastor, nagsultis dino, dili mo sa kuli. Dapig na ako. Kana mga tao nga dapig na ako. Mulait pa na, musil pa na, tapos musulti pa na. Awa na mo. Wala na ako ginahanglan mo. Awa na mo.
Dili ko makalisugon pag ko ninyo pagtuon sa inyong kaliwat kay mga imong pasala. Samok, di lagi ko makaluwas ninyo. Dito mas pare niyo, kaabang ko pastor dito. Namakak sila no. Makak no, mga bakakon pa na sila na, mas Biblia. Ito alas langit. Uy, ikaw dato, di ka? Dako kagasto nila. Di, makaluwas to ninyo, kada kong kagasto nila. Kumatahan pa na yung lawas. Sige mo ba na, anak na na, kaya nakasulod mo na ako dali. Ay, namatay po di ka sa sakit. Tama na lagi ko, nag-away mo, good mo, nangamatay mo, sa basa yun. Hindi nga, ipakita na ko, nadamgo na ko yung kaagi. Ano ba sirip na yung dugo ka na yung kawo? Suplado yung po ka na, rin sa ito. Pobre pa mo, no? Sige ka na lang. Tulubagon nyo na. Pagkita na mo sa impyerno, no? Na, kanong mga pare, ilang gito is, pagbantay mo mga pare mo, kamarabay na mo yun. Karang gibunyagan ninyo, di na tamo bunyag ng bata, bunyag sa bata, i-confirm nyo na pakuman. Kung makahod sa kinikanan ka na lang. Ay, salamat na wala ko na bunyag ko, ako nang asal. Hindi ako nagtulubagan. Sa mga tao na inyong gilipat to, sila kung nagulit og kamatuoran, kung gaya na nakabasa ang Biblia, kanang kamatuoran yung cross, kanang inyong relihiyon, kanang inyong dibulto kamatuoran, na ang kamatuoran makita sa inyong binuhatan. Kung wala kayo kumisilingan, kung sige rin maglibak, sige rin magyaw-yaw, mo na kamatuoran ninyo, kinsa yung amahan. Lang nga, kanang kusog ko mo komentaryo sa aban, kusog tayo ito sila. Ako, dili man komentaryo ako, padayon mo. Kamu hilig sila yan, nahubog, kamu mga Diyos-Diyos, padayon mo, corruption kamu, padayon mo dia. Basta akong isulti na, sada, yun na. Di mo yapon mo manin ako, wala bita ko nagpandong ninyo. Nagbisod mo ko sa kong ipamandungan, dre. Yung gusto ko, manin ako, mutuman sa kasugo, musulti di kayo manin, di mo paluwas lang. So, manin lang mo ako rin, magpampu-ampu na ako, magpayo-ayo. Kung madibakon ko, daghan, kayo nakautang na ko, ako nung ibalikan. Daghan, kayo, nang libak na ko, agad anin ako. Daghan, nagsuko na ko, kaya naigo, buhat ipon mo, anin ako. Pabantay mga, maningilwa na, nanaktak na ko. Awa na mo dia, awa na mo dia. Hindi na rin kong isulti ninyo, pero karoon kayo, hindi ka na sa baba. Gusto na ko. Di mo kasabot sa kang kasing-kasing. Okay na lang. Di mo kasabot. Di, wala. Hawa na mo diya. Salamat. Salamat. Sa una lagi ko noon. Mawala kasagaran, mamatay na. Kung dito unta ka sa mga ano, mutuon ta. Kaya bisa taga ka ng bayad, mamatay ko. Kung mamatay ko, ano ba, ako lang, dili sila. Mudaan yung mga na mamatay. Mamatay ko. Mawala pag-ato din sa kulungan, labay-labay bulak. Yung mga siya pagpangtuom, kung nuli, kung nuli. Yes, kaya dili silang mubiya, silang kinaya. Kaya mutuon ako eh. Labi na mga vlogger nga, mga kwali, mutuon mo tanan ako. Pero, tanan lagi. May mga iya sa yawa nga mga negosyo. Mutuon tanan ako, pero lagi di silang mubiya. Dito mo sa inyong simbahan. Kaon mo, nagisultihan kay utro ko ng kaabang kaulaw lang. Sige ka na lang. Sabi ninyo, ang kanang simbahan, nag-uur pa kayo si Kristo. Gipulian hinoon sa mga lobo. Gipulian sa mga agila, natapukuan mo mga patay sa pagtong. Ano? Dugay na nalubong kayo mong lawas. Sige, lawas na. Sige. Munta. Sa ilukan pa masugin, no? Salamat. Tinawag ako mga tao din, no? Gasalig na ko, no? Otro po ka, kung nakakad yung gasalig ko, no? Hindi lang mas kalimutan ng pangandun.
may pa mo, namatay mo. Ako, nabuhan ko si Kumbali. Patron pa niya akong iwan. Hindi ko panamban. Pinaluoy ko nila, magsakit po na ako lawas. Manodo, kaya di umaminaw. Maludos tawanon, maludos espirituhanon, nasakitan. Pero dahil sila nagsakit sa kuha naman. Kada pamalikas, kada kalibutan nun, pero di ka lang sa inyo, pero na si Kristo sa krus. Ako may buhay. Di ako magsakit. Katong ibunyagan nyo, si Kristo ito. Sige, patay mo ni Kristo. Ako, napandungan ako. Ang mag-antas. Wala, magkasuka ako. Sa baba, sa uban. Nawahay-hay kayo sila, no? Pero ako, nagsuahab ako. Mga sakit doon. Awa mo sila naluoy na ako. Bahalag din na sila maluoy na ako. Kaluyan nila ko. Galingan na naman. Malubag sila kung mamatay na. Kung ako ilang kaluyan, na negosyo na ko dato pa ko ron. Daghang ko kwarta. Siguro kapalit. Matos ang nawa ko ng palit sa kinang kay. Hindi na ako ni Papa Jesus. Ayun. Hindi na kasabot na ano. Tingnan na sulang bayan mo. Motor na ko dyan, no? Mga naanto na kanto mo. Doon palit yun ko. Makakita na kang asa mo lang, ano. Pero lagi mo nakabalo ang pinakadato ko. Punta. Gisinahan mong gani ko sa kung kayong utang sa gamera. Wala na nakabayad, nakautang lang, di na mamayad. Gisinahan na labaw na ko. Yung dato. Ha? Tintal sila eh. Upahan ako na. Bisa kayo pagpakarangin na. Payan-oyan sa mga hula sa tao. Na isumbingay lang ako nila para hindi sila mulit sa kasaban. Listen eh. Karoon nakakabalo. Wala na akong gawin. Dahil, hindi mo ko kabuhat sa Ginoo. Ayun na, istorya na. Loy, pag kayo, kung akong gamiton. Like you. Sige ng kaabang. Isa ba? Isumbingay lang ako na. Tungbakang pula. Isumbingay lang ako na. Salamat. Kawa na. Salamat yung mga matuman yung pagbota kung isulti ng tanong. By hope o by pro. Isulti ako ng tanong. Kung buhay pa wala sila interes kaluwasan, wow ka na. Kung buhay pa ang tao, wala sila nang itakaraw. Apan kung mamatay o ano na katalagman mo, ay pagsampit nila ka na. Wala yaman. Para karon ibuhi na ko kausap ang mga espiritu. Tagamay na doon ako. Doon ako nga, ilan nakita nga ako nang gamit sa espiritu akong pagbuhat na dyan. Sige, sip na ako. Kung sa iyo lakaw, kung sa nanak, dali na ako. Makatabang ko nila. Pero ni samot kakapoy ako nawas kay daghan kayo silang akong gatiman niya. Ang kinaya. Lagyo kayo, ako, ang kinaya nila, pakarap yung magantos. Ikaw lang ko lang katawan, ikaw lang ko nag-anak niyo. Wala sila kabalo. Mga ilang mga salay, nagpantong na ko. Akong ginantos eh. Nagpangluwa, nagpangsuka. Kinakailangan sila na ko. Murang hindi ko magbalante sa karnero, amano. Bahalag. Magsakit, basta yung karnero, tambok lang. Wala kong ipaitan na yung problema na ko. Tinigabot sa panahon. Kasi mayroon sila nga. Siya nga sa mga hinaguhan. Sige na. Inaarabay na wala. Mas bayo pa ito naman ako sa labis na kong gibayo. Dere, gagmay na kayo sila sa gagmay na pang gibayo. Ako ba'y pantos? Sa doktor, sa pare,
Di magani ka baydan kung sapi na kumungali na kaluhasan. Oh, oh. Ang kaluhasan na kung gi-offer ka. Di ka baydan. Doon sa lapit mo sa kalapatan. Labar pagid ka. Kaya mga butang dito sa kalibutan. Mga agata. Baril. Mga gaman ti ugulawan. Ugulan tao ana. Ngamalong mato din sa kalibutan. Imo lang gihapot dito. Kabawang mata. Kada mo nga tumali din. Yan ang uban ka niya. Nagpadala sila. Oo man. Ako naman ang si isumbingay nila diretso. Pero wala. Wala nila. Wala. Okay. Tinangin ka tumulay biling ang matuhan ng mga tao makahapon nga na ang tao kalibutan nun. Dili na nila pansinon kaya wala na ibiling wala na bandi dito na isa mo. Di na ako kadlungon sila man. Murag kogol na yun ang ipadala dito. Kung ang problema, masuunog mo na. Ako na yun sa bisalig sila na ako. Kumbaga ba, ako si Samar ba, ako itagya sa hardware ba. Sigihan lang ko nag-utang. Kung sama ko ibalihan ang kumpra. Mapod sa una, naninda ko. Sigihan ko na nag-utang, ilimnon, mabuno. Di, isirado na ako kung tindahan. Sige, nakubo at kung ginagbayang butang. Hindi, suote utangan, tag-20 mil, 50 mil. Binuang ang trabawa. Mapod sa kwadro. Sige, nakugwali din. Sige, nakugwali. Sige, kung pamayag sila mga utang. Utangan ko na ito. Kugon na rin ang ipadala. Ako gusto ko mga diamante ko mga kanan. Masunog rin kayo ako. Ikaw man. Ang tulong na himong tao dyan. Gusto na po din ako patra. Gusto ka nilang papasanin sa ilang mga sila. Mga sa maka. Ila ko, ipapasa. Tanawa ka ng gas. Gitunglo ko nila. Kaya nagbuhat o sila, nagtunglo ka na. O bang nagtunglo ka na ko, nagtunglo siya ang kaugalingan. So, nagisa. Kasabot na ko. Pero mauna yung lisod kay dawaton sa tao. Punaan niya ang pagtulungan. Oh, anak. Oh. Kung nagbasa sa Biblia, sa balaan pa sila. Biyahin niyo na ang pagtulungan ng mga makaluwas ko. Makasamat sila. Umutungan ka. Oh, ila. Oh, aman. Kaya naman, ikan sa tabang ko. Sige, salamat ko niyo. Salamat ko niyo. Huwag ipadala mga espiritu sa akong kasamasin. Salamat. Salamat ko. Ipili mo ako. Kung ako'y kahalang, ikatapos. Salamat. Ang iyong pagbuhat ng matungan. O, hindi na kumulo pa. Ipagtang na. Parang kanilang adilo lang kung madamay. Madapit. Apan kung gusto ganda sila silang nagpadistis. Nagpagpasigar po. Ayaw na silang pantong. Ayaw na. Ayaw na pangalipo ka nila. Kung nagpasigarbo ka silang mas gamhan pa si kanimo, ingon ka na ka. Sila ang mga wan. Panimas lang sila. Ayaw ka lang. Anak ko ka na. Ayaw ka lang. Ayaw ka lok ka nila. Kaya walang laban ka sila. Ayaw ka lang. Isulti natin. Isulti natin. Kaya dili na mo tabang kanima. Bisang kapila na sila. Hangyo at dili na mo tabang kanima. Kanang mga tao nag-ingan. Nga sila sinok. Sila ang may katungan. Dili na mo tabang kung magkinahanglan ang iyang katawan. Gusto na nga sila kanunay tagdon.
kay gigamit nilang akong gibalaan ang akong gahom. Ug ana ako sa imong kasing-kasing ang gahom sa maayong balita. Dili muhabak sa unang panahon. Gibag-o na ako ang Ginoo. Ang gahom sa maayong balita. Ang gahom sa kabutan. Ang bituon sa kamanda. Ang bagong adlaw. Ang bagong anak ako kanina. Anak ang nagbuhat og sala. Nagpatay sa iyong kagalingon. Gusto man na sila mamatay, mo na nagpabunyag. Musunod ni Kristo. Kinalan pa ka mamatay. Magantos ang magis kabulanan. Kinapandungan ka mo. Sama ka na ako. Ang bunyag kamatayan. Ang espiritu kaluwasan. Ako nang butyag ka na iyo. Ang itin ako. Ito yung gitago akin. Bisa ng anak sa tao. Gitago niya akin. Kaya dako king kamaturan. Apan nga nung wala ko ka mo. Gipadato. Kaya nakita ko ka. Panako. Wala pa ka yung kabalakaw kailik ka. Hindi na ka mamamati. Kamu na ang gustong pamatihan sa anak sa tao. Kaya daghan naman niya kamong rason. Daghan naman kamong panganday. Apan sa tiyan ko ka. Dako na. Ang inyong mga pangantas. Dako ng kapalanganan. Ngayon hikayat uban ka na ako. Ayaw ninyo ka na. O sige. Ayaw niyo. Ipakaon pag masabsero. Ayaw niyo na isuka. Hinang isuka niyo. Ang inyong datang kinaya. Busa. Dili na ako kang tago. Igsuhan. Ang ako ng tawag kanina. Dili na ako kang sulukan. Apan gusto mo sulukan. Kaya wala mo malaminaw siyang kasing-kasing. Hatag ka. Mamadagayahan. Ayaw mapata. Nga siya pa magsulit ka niya. Estiyan ko ka. Mata kasing-kasing. Nga mapatik. Sa akong pinangkang masulukan. Napitik ka mo karaka. Tanawan niyong kalibatan. Tanawan niyo yung mga katawan. Tanawan niyo yung mga anak kapagtulunan. Nag-aaway na sila. Nagpatasanay. O tanawang kalibatan. Dagang katalaman. Kusok-kusungan ko sa pagya. Pamukon ko. Pinagi sa lino. Mga matay. Ang tanan na iyang katawan. Ang nagatuwa ka niya. Mamatay sa unang malangit. Apan ka mo akong katawan. Ayaw na ka mo. Pangito ka. Kung na mo atas kami ngawan. Sa atong sa dipilimbay na ka mo. Ayaw na mo pagkuhasi ang kopo. Ayaw na bisti pagpagaruin doon ay yung hubog na kasing-kasing ka dito. Basa. Kumagampo ka. Inaniwala pa nga. Matuman ang taong iyong pagpahat. Ganto sa langit. Tagay kami sa along ikinahanglan. Ayaw. Kami itubot sa panglay. Lusa kami. Sa tanang katalagman. Pasailuwasan. Ang mga kalabasan. Ikaw. Ang amang Diyos. Diyos sa mga Diyos.
hari sa hari, kung adto na may tao, nga nagbugal-bugal ka, itugyan ko kanina. Huwag ka na akong pagkama. Magitutlo ko kanina. Ang ako mga pililing. Liyate man. Di ba ka? Ibistihan. Kaya ako, ang nagapakawan kanina. Ang anak ko sa tayo. Kisa ang tuhan. Anak mo niya pa. Magpili ka. Kung sunod ka, ang mga tao sa kong kamatayan, magantas, muang ikapulanan, nabunyagan man, musulod sa kong pangalan, kabuhatan, sama sa mga pastores, mamatay, o magalit na ako. Apan karan, ipadala ang Espiritu sa kanya na magdala sa akong pangalan. Maglain. Gikan sa naan ng pagtulanan. Magpantaw sa kalayo sa Espiritu. O magpili. Pinagi sa buhat. Buhat, anak. Buhat. Kaya makita kinsa ang imong gisunod nga amahan. Ikaw ang nangamahan kanila. Ikaw ang mag-ilang kanila. Ang wala nakasulat sa balay na panahalayan. Sama kanila tanunoy. Ang duli mo kailan. Wala na kailangan ako. Kaya nakailangan ako. Nakailangan ni mga anak sa tao. Huwag ipailan sa ilang mga religion. Tinuhan nga ako, Espiritu, nang bubalik kayo ako. Ginagisan lang sa tao. Katong malaman lang. Katong kita. Ang makakaplak. Kaya makadungog sa kunti mo. Manuwan sila. Kaya gukman ka ako. Apan ang mga ihalas. Magpalayo. Kaya buot man silang patyo na ako. Patyo na akong pagtulanan. Kumagalit sila. Huwag sa tuglanan. Nagmasakitan. Kapos. Dinog tao. Kailangan ako. Sa labing mamas. Apan ang dagdag tao. Sa mga tao. Silutan ko sila. Makabalo na niya sila. Nga ako ang Ginoo. Ang tag-iya sa tanan. Mugamit ako sa mga tangkay mga ulo. Pagayon ko. Sa mga paraan. Ang dili maminukan ako. Huwag magpatay sila. Kaya padala ko sila ng magpatay. O anong karananan. Ang panahon sa sinugdan. Magpili ka mo. Kinsa ang inyong mga. Ikaw ang nangamahan kanya sa pulang nga buhay. Kaya ang ako mga biyak nangamahan sa pulong sa kamatayan. Maniangan. Mani ang mga tao di mo biya sa landang pagtulunan. Di ginamang nila ako. Tumanan na ba na ako yung ingat. Dili na po mga liupan nila. Dili na po kupad mo nila. Pero kanina ako magpatambal na ako. Dati nakakita rin siya. Katawan na ako siya. Dili man ko permi. Magdupa silang kinay. Nasumbungan ko niya. Natintal ko na siya. Sama ang mabuhat. Dili ako. Mata kong kainan siya. Kamu mo tambal dili ako. Sige na balik kong tambal niyo. Kamu ang punto sige ubuhat sa salat. Tabalong ko. Igo lang ko nilang patambalon.
Hindi, wala ko sila nagtubag sila tunubago. Wala ko nakailan nga naman. Wala. Kaya wala sila nakailan ka na ko. Kaya ko nakailantas ka na ko. Sa akong buhat. Sa kasaysayan. Nakailantas sila kanina. Sabi mo mama, kanang pro pare, hindi gusto mo usap silang kingayon. Dito ko sila mo pabot sa pare. Kaya sa'yo naman ko dito. Sa aral man niya maluwas na. Pero tanawan ako sila no, reliyoso, pero ikaw nang babalo kanina. Ipagtahalang kanina. Dikun sa mabo. Ikaw man ang Diyos akong ipaila. Dili man ako. Ikaw nakabala na ka. Dili lang ako isang. Ang ako ang ipangayo kanina. Kabala naman ka. Na naman ikaw matayas akong kasing-kasing. Lisod kayo explain ang imong tulo na ako. Lisod kayo explain ang imong ipakita na ako sa mga tao. Kapoy na kay bat-batog example. Kapoy na kay katawa-tubangan. Para nagumutuwa silang malipaya. Wala mo kunin mong ipatay ko. Parang isog na sila mangita akong mga kaliwat ang parintin ako. Kaya mamanay lang nabatasan kung mamatay. Mga painang pangayat pa sa ilog. Punuhay. Sulti nila kung sa positibo na kung nabuhat kanina. Libong man ko. Kinsa ka andapin ako. Nasa kong kasing-kasing pero tao man po ko. Mas ako may upos maglakot. Nakabalo ba ako kung maglakot ko? Maglakot po ka sa tao. Wala na ko luwat kanina Papa Jesus. Wala na po kayo nawang nagsige ko pangaliw po ng mga ayungan ng mga tao pero wala man sila naayong silang kinain. Murag ang ilang una na ako no. Ako ang nagtumbo. Kung magsulti kayo ko, maghusay ko wala ang kasunatan sa akong katawan. Puro magmahay sila na ako. Pero kung mamatay sila, nagmahay na sila. Sino ka galing na ako tao din. Ano makabandi na ako, mamaray ko lang ko na. Para makabandi na lang sila. Saan mo ka na ko? Nagbuhat ko. Nagbuhat sa mga anak. Dako ang akong gugma, bihatag ka nila. Abalo na sila na gugma ka na. Gipagpagita ko sila. Apan din sila magpakita ka na. Gitudluan ko sila. Apan din sila magpatudlo ka na. Gibilin ko kanila ang balaan ko sila. Apan to iso nila. Giyang ko nila mga konsubahan. Nung balik sila pagbuhat. Umang simbahan. Di na ko igon ang pinata. Wala nila giskutan. Ang akong gitan. Ang akong templa. Ang iyong kasungaso. Ikaw. Kanunay ka na niyong isulti. Apat na nawa ang mga rekihan. Wala sila nagisukat niya na. Ang ilang giskutan ang pagkaan. Ang atlang pamahalan. Ang tinukod ng Kristo. Hindi sila nagpatay ka na
Nagpataas sila. Hakog sila. Kaya nagunana sila ang reliyon mga data. Andaman ang akong katawan. Tuloy lang sa may pamatasan. Huwag sulti sila. Bisa lang akong katawan. Nga namatik ka na ako. Diyak ka lima. Apilan ka sila. Apilan ko sila pag-usay. Apuli ko sila pag-sila. Apan ko na anak kanilang gawin sa mga balita ugala. Malipayan sila. Kung mabot ang kapanahanan. Salamat ka ng mga. Hilawat ka madali na. Kaya kumadugay pa. Magkagap. Pagbahin mo na sila. Usik-sik na ka. Huwag mo pa ikas na. O ano? O. Magasumay sa balang kasulatan. Matuwa lang talang. Wala sa balang kasulatan. Ikaw rin malaman. Na nakauman din. Kaya ikaw ang pinagkakasalakan. Ingon na ako ikaw. Ang mahubat sa sandalyas. Ang pagtawa. Ang iyong pagtulanan. Silutan mo sila. Ang mga bugal-bugal kanina. Tingnan ka na lang. Kaya sama ka na nagbugal-bugal ka na ka. Ang nagluhod ugras. Ang nagbuhat sa akong panakway. Nagbugal-bugal ka na. Kaya mo na ba akong siya ka na ka? Makulit nila akong panakway. Ang pandili nila. Matugkat. Ang akong kalam. Naglagot na ako. Sa nagpatay ka na ka. Ipanapin nila ang akong panakway. Ipanapin nila ang akong mga taong ibalaan. Uyukan ko ka na. Maabot ang manana lang. Timan dito na. Baray-bara. Ngipon sa naman. Kung nagpugas sila o pagtawa. Pugsan ko sa siya. Una kong pagtawa. Timan niya na lang. Timan niya na lang. Kung nagtuko sila ka na. Nagatuman sila sa akong mga sura. Wala sila nakatawa. Kung nagturo ko sa akin. Nagpamanahan sila. Kung gigamit nila ka. Manahin mo sila kalangkan. Napatay na lang ang hari sa Babylonia. Ang pula. Ang pulang mapakakan. Ang pulang anak niya. Ikaw. Ikaw ang paglaw. Paglaw sa katawan. Apa nang dili mula akong kanina. Walang pinahatan. Nagalawag na sila ang anak-anak kanila. Tumana na. Sa kusaya pa sila. Kaya doon lang may kapanahanan. Kaya nakikusay pa ka sa iyong katawan. Samtang buhay pa. Umutipon sa mga pandak. Sakop sa mga pandak. Apa na magpalaya. Hindi sakop sa iyong pandak. Tibali ka na anak. Kaya nakakalat sa malamang kasalanan.
Oo, ginabalik-balik naman ako na nila. Pero sa mga gigamit na mo ang mga social media, wala gila gusto naman nakapadala sa kanang pabuyag ng nagauban ako kanya ito. Daan mo ko. Pwede na. Tumanan ako yung pagbot. Papadayo na ang mga nautan. Padayo na ako na gusto. Wala na ako sila gibatlo. Wala naman ko yung alam pa nila ama, di ba? Tungod nila, nakabuskot ko. Nagibiyahan lang ako ang akong kalibutan. Parang hulipan ko ng pagkabakakot. Kabuangan ko nila sa unang dinig. Palimas ng kusap si mama. Dili na ako sila dawatan. Inigabot sa mama. Ipakulawan ko nila. Diyan mo. Pagpatuyangan ko sila karan. Gusto sila nagbandi. Patuyan. Wala na kalabot nila. Matawag yung ang pagpatuyan mo to. Isipag sa itong papa mo, bising nga diya. Yung mga gani mo nakabahan diya nga. Ganun yung kinaya. Magpakaon, pag uli, mag-away. Siguro mo na kasi natulo niya anak. Kaya yung amahan o tropad. Tanawan niyo yung mga tao diya. Kamu, di ba rin diya sopad mo? Nung karoon, nakakita naman yun ko. Kinsa ko. Kita naman turay no. Tupo sa langit. Dito mo, balik. Pulas. Salamat, salamat. Kamatalang ko ninyo. Ito, paggalgan nyo na yung mga kalgan ang sige kulog-kulog nyo. Mga ko na ako alin, nagusod ko yung ating paglo sa espiritual na pinagpagilin sa nandang pagtulungan. Basing balang. Tuo lang ako, wala ka lubuhat. Namatay ko. Wala gahog naman yung balik ha. Bagay, langit, tagay po. Ang problema. Tagang magsalak. Salamat. Tingala mo, suko ko. Amo mo tayo ng unaw. Kung gusto ko mga nidiri, sa una-un tao, o naman tayo nanginta mo na ako diri. Mutuong na po. Ano ako, dahil mutuong na ako diri. Sumpubo, mga nilang. Saan ko kasabot? Tuo lang ako, ako yung kumagat sa ila. Gusto na mong tuo, hindi ka daan daw, maminaw. Kaya nagpamukat na ako. Kadumog yung istorya gamay. Dali na tayo madala. Ang dapit ng mga bayan. Ang dapit ng mga tao babaw. Kaya mga tayo, madamay mo. Problema, di mo sila kabaya. Sila mga barkada. Salutan mo, madalam din ka. Kaya istoryahan mo ka dito. Ato ka dito, Brad. Ato ka itong palit, Brad. Kaya mamatay ka. Isang gusto ko mga tao na kaya di nagmubiyak silang handang patulungan sa kauhanon, kaulam, sa ilang reliyon. Ano na ang pubunyag pa? Kung ano ko na nga tukutan kay kalibutan mo na. Tama mo kay kamu man sa gobyerno. Protokol, kailangan
pa-injection. Na ikaw, namatay ka no. O, pila ka buksa inyo ang anak, pero nakabalo na mo, namatay mo sa inyong injection. Halos-halos mo, na ikaw, namatay na mo ka sa sakit. Ang nagsulti ko na sa una, bigaway ko na rin ako, kaya puros protocol sa gobyerno. Tama man. Nagkalibutan, dili naman iya sa Diyos. Hindi po ko makakapugong. Nga, na ako'y, wala ko na nagpabunyag, wala ko na nagpa-injection, wala ko na ako. Mamatay mo ako na. Ang malangit sa gusto rin sa langit. Hindi mas mamayuta. Basta dili ko kapandon. Dili gusto na ko, di dropping na ko. Di man ito makahawa sa garmo. Kaya wala man mo kaswito na. Ito ako din yun. Isod kong nasa layo. Kung tao, ang dili mo koon ako. Dili na ako na doon sa pagminuta. Dili ako mabuot ang Ginoo. Para mabuot ko sa kaluhasan, di ba dili? Kaya kung hangyo mo na ko, titingnan ko sa Ginoo mga tanak. Sulayan niyo na. Ang anak sa tao. Magkaila ba na ninyo? Naawang ko, kailan nyo sa una? Kung kaila, na yung kaliwat, kaila mo ka na. Ikaw mo natin, kailan ako. Nalimot mo nga ito nyo sa una, diin ta ng bit. Kung kaila mo na ako, nanyan taman ako. Mga tanaw na, yung mga pangalan na habanan niya. Wala na ba? Wala ko naman. Ano naman ako sa Ginoo. Kaya mo, nailang libro diya. Wala nag-anil din ng alam tao. Dito na. Huwag mo katugad anak, ay namatay mo na. Ano mo, huwag mo katugad din, namatay mo no. Ako ang buhay na, napabiling buhay. Kasabot ng salamat. Katungod ninyo, namatay man mo. Kristo man, ang katungod ninyo. Ang dako na ko na katungod, kaningahan ako dahil ipipin sa punta. Okay, kasabot na mo. Salamat. Good luck na lang sa kaluhasan niyo. Ako si Kristo nito. Pilihan man mo. Tawagan ko mga silutanan, dito mo. Sa inyo kaman. Wala naman mo, kaysa niyo maman, kaysa niyo masunod. Okay, sa kalibutan mo, dito mo sa inyo kaman. Gusto mo malipayan, disco, tiyata, dito mo sa inyo kaman. Silabot na yung religion na di mo mubutan. Kapil, ganin na yung pari, oh. Tinagay ng katoliko rin yan, no? Na, yakot mo na siya. Pari sa impyerno, kaulo naman mo siya. Wala nagbalik ni Lord. Nanawag wala akong mga katawan rin. Gago-kago ko lang inamugan. Kung subukan sa inyong kaliwat. Sa ko dito. Luka-luka ko dito. Kasuhan ko lang ko na inyo na. Ang tao gusto na mamatay. Sige kayo sa kalibutan. Kung ay importante yung trabaho, mag-itag trabaho. Parang maang-angos kalibutan. Saan mo kayo? Nga. Badungan ako. Badungan tama sa una. Ako kung angos kalibutan. Tingnan na po ko yun. Kinahanglan po ka. O yung basulan. Ako lang kung mga agri. Balik sa tawanan. Pagkaon daw po yung 12. Kaya ko nang buhay sa liswa. Nung mga ganyan na ilang rason. Patuyang mo. Matay mo. Unlock na mong sakit. Purot yapon na hindi mo man. Unlock mong matay di sa hospital. Di nyo gitigo. Purot yapon. Kung ka naganit ko ng mga sip-sip. Nagaya din ako. Salamat. May buntag ko. Mahayanan mo yun sila. Mahay lagi mo. Kinain ng tinaan. Dre, wako dito. No, lagi na akong ingon. Ingnan na ako na sila. Wala na sila kasabot. Na naman. Kaulaw mo lang Ginoo. Okay. Pabilin mo ka. Ay. Sagyaw dito sa una. Gabi ka. Wala. Aso ba kayo buutan mo ka? Kasi limbal sa nga. Ngayon na inyong tinuhan kahit tuduan. Nakay tinago. Mo lagi na. Huwag mo lagi. Huwag mo magsultihan ako bang sa tinago. Wala mo itong pastor niyo.
Kamu mo ba? May gituluan mo yung pastor. Sigod lang kung kasi malangit pa mo. May mga gituluan mo yung pastor. Pero ikaw lang, wala ka nakabuhat. Karon pa mo ni angkod din pala. Para matay ng buhay na tago ano. Tago kasi mo sala. Ano lumot lagi. Wala problema na lumot. Lumot din kasi mo siya. Wala. Yun lang, kasi mapapak ka na. Kumakain yung bitoyo. Yung bitoyo. Pambahala na ka na. Oo, mana. Kung anong ka ba? Pintalon ka sa sukan niya. Ano yung bus ng puka? Wala ka gisultian. Wala na tayo karon. Gamiton. Gamiton. Kung ang bahali na wala na isulti ng pastor mo. Dali wala. Ang sabagay, kung papabalawan na. Ang pastor na pamalubagan na. Salamat. Ay. Dali ka po, boys. Wala yan. Pero tayo yan ang mga stress. Magkam ka. Hmm? Ano yun?